Mabuhay! Magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na ito ay ating matutunghayan ang pagtatapos ngayong panuruang 2020-2021. Tunay ngang ang panuruang ito ay napaka-challenging sa ating lahat. Ngayong panuruan, hindi natin naranasan ang pumasok sa ating paaralan, umawit, sumayaw, at makipaglaro kasama ang ating mga kamag-aral. Subalit, ang lahat ng ito ay ating napagtagumpayan. Kaya't ngayong araw na ito, mula po sa Linga Elementary School, mga minamahal naming mga bata at mga magulang, isang maligayang pagtatapos po sa inyong lahat. Sama-sama nating tunghayan at sama-sama tayong makiisa sa palatuntunan ng pagtatapos sa Linga Elementary School na may temang Kalidad ng Edukasyon, Lalong Patatagin sa Gitna ng Pandemya. At ito po, si Ginang si Seth Q. Aguilar, ang inyong guro ng palatuntunan. Bilang panimula ng ating palatuntunan, pasalubungan po natin ng isang masigabong palakpakan ang pagpasok ng mga batang magsisipagtapos, mga guro at punong guro ng Linga Elementary School at mga panauhing pandangan.
Pagmamahal sa Diyos at sa ating bayan ay lagi nating panatilihin sa ating mga puso upang ang tagumpay, kapayapaan at pagmamahalan ay laging sumaati. Sa pagkakataong ito, inaanyayahan po ang lahat na tumayo para sa pagpasok ng kulay na susundan ng pag-awit ng lupang hinirang. Susundan ito ng isang panalangin na pangungunahan ni Binibining Jovelyn S. Cruz. At susundan ito ng pagbigkas ng panunumpa sa watawat ng Pilipinas na pangungunahan ni Alia J. G. Basmayor, isa sa magtatapos mula sa Baitang Aning Bonifacio. Susundan ito ng pag-awit ng Himno ng Laguna at Calabarzon March. Amang makapangyarihan sa lahat, ang aming mga puso ay puspos ng galak sa araw na ito. Papuri sa lahat ng pagpapalang aming tinanggap. Salamat po sa isa na namang taon ng pagtatapos, gayon din sa lahat ng natutuhan ng aming mga bata mula sa paaralang may kalinga, ang paaralang Linga. Panginoon, virtual man ang graduation na ito, nawa ay gawaran mo po ng bendisyon ang lahat ng mga magsisipagtapos at nang sa gayon ay patuloy po silang mahubog at matuto tungo sa maganda nilang kinabukasan. Gabayan mo po sila at tulungan, pati na ang kanilang mga magulang, upang maging inspirasyon nila ang isa't isa sa pagtahak ng landas
ng tagumpay. Patuloy mo pa ring pagpalain at gawing instrumento ang bawat guro at punong guro ng aming paaralan. Sa gayon ay makatulong sa pag-angat at pag-asenso ng mga batang nagsisipagtapos dito sa bawat taon. Muli, Panginoon, maraming salamat po sa espesyal na araw na ito. Ang panalangin namin ito ay itinataas po namin sa iyo, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen. Panunumpa sa watawat ng Pilipinas. Ako ay Pilipino. Buong katapatang nanunumpa sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasagisag na may dangal, katarungan at kalayaan na pinakikilos ng sambayanang makadiyos, makakalikasan, makatao at makabansa.
Ang pinakamagaling na leader ay mapagmalasakit, may integridad, at may kakayahang maglingkod at gumagawa ng may puso at kalinga para sa kanyang mga mag-aaral, mga guro at para sa bayan. At ang lahat ng katangiang iyan ay taglay po ng aming punong guro, walang iba kundi si Ginoong Arnold L. Ilaw. At sa pagkakataong ito, pasalubungan po natin siya ng isang masigabong palakpakan para sa kanyang bating pagtanggap. Taos-puso pong pagbati ng isang mapagpalang araw sa ating mga panauhin, mga magulang, mga stakeholders, at sa inyo mga batang magsisipagtapos. Ang ating paaralang elementarya ng Linga ay taos-pusong bumabati at nagpapasalamat sa lahat ng mga taong tumulong at patuloy na tumutulong upang may pagpatuloy ang edukasyon sa gitna ng pandemya. Kung atin pong sasariwain, ay tunay nga po ng pag-aaral sa school year 2020-2021 ay talagang napakalaking hamon sa bawat isa sa atin. Hindi naging madali ang bawat pagkilos ng bawat isa, sapagkat marami tayong mga dapat na isaalang-alang. Unang-una na ang kaligtasan at kalusugan ng bawat isa. Ang kagawaran ng edukasyon, sa simula pa lamang ay talagang kumilos upang masigurado na ang edukasyon ay magpapatuloy. Ang Central Region Division Office at ang mga kawani ng ating paaralan, mula sa punong guro, mga guro, at mga katulungin ng paaralan ay talagang kumilos para ihatid ang edukasyon mismo sa ating tahanan. Ang mga magulang naman ay nagsikap na gabayan at turuan din ng kanilang mga anak sa abot ng kanilang kakayahan. Ang lokal na pamahalaan, stakeholders, ay tumulong din upang mabigyan ng pangangailangan at ayuda ng ating paaralan para sa ating mga mag-aaral. Kalidad ng edukasyon, lalong patatagin sa gitna ng pandemya. Ito ang tema ng pagtatapos ngayon. Masasabi natin na tayo ay nagtagumpay dito. Sapagkat sa kabila ng mga pagsubok na ating sinuong, ay patuloy pa rin tayong nakatayo. At ngayon nga ay pinagdiwang natin ang araw ng inyong pagtatapos. Napatatag natin ang kalidad ng edukasyon sapagkat ang ating paaralan ay sa simula't simula pa ng taong panuruan ay naghanda na para may sakatuparan ang binabalangkas na basic education school learning continuity plan na siyang nagsilbing gabay ng mga kawani ng paaralan. Ang paggawa ng mga pasilidad, bumili ng mga kagamitan upang maiwasan ang paglaganap ng lumalaganap na karamdaman. Pumalak ng pondo para makabili ng sasakyan para sa pagkuha at paghatid ng mga modules mula sa paaralan patungo sa inyong mga tahanan. Ang mga stakeholders, lokal na pamahalaan ay nagbuhos ng mga tulong, nagbuhos ng ayuda para nung simula pa ng Brigada Eskwela hanggang sa kasalukuyan. Ang ating mga mag-aaral naman ay talagang nakikisa at nagsumikap din na matuto sa lahat ng mga pinapagawa ng kanilang mga guro.
Sa inyo mga batang magsisipagtapos, nawa gawin ninyong inspirasyon ang mga nangyayari sa ating kapaligiran at sa ating panahon. Nawa ito ay maging hamon sa inyo, na lalo pa ninyong pagbutihan ang inyong pag-aaral para hindi naman mawala ng saysay ang mga pagpapagal ng mga taong nagmamahal sa inyo. Lalo kayong magsumikap na maabot ninyo ang inyong mga pangarap para sa inyong magandang kinabukasan. Kayo ay tutungo na sa bagong yugto ng inyong pag-aaral, mga panibagong hamon at magkatagumpay ang sa inyo'y naghihintay. Naway manatiling laging dumalangin sa ating Panginoong Diyos. Nagabayan kayo palagi at ituro ang tamang daan ng kaginhawahan sa buhay. Sa mga taong bukas palad at patuloy na tumutulong sa paaralan, saludo po ako sa inyo sa kabutihan ng inyong puso. Uli po, maligayang pagtatapos sa inyo mga bata at pagpalain tayo ng ating buong may kapal. Learning must continue. Education cannot wait. Ilan lamang iyan sa mga katagang nagpapakita ng katatagan at pagmamalasakit ng ating DepEd Secretary upang maipagpatuloy ang pagkatuto ng ating mga mag-aaral sa kabila ng pandemyang ating kinakaharap. At ngayon nga, hindi nasayang ang isang buong taon at ating napagtagumpayan ang pag-aaral ng ating mga mag-aaral. Sa pagkakataong ito, pakinggan natin ang mensahe ng ating DepEd Secretary, Dr. Yunor Motolis Briones. Good day to each and everyone who is attending virtually present at this time of our graduation ceremonies for our beloved and very precious graduates for the school year which ends at this time. First of all, I'd like to greet the parents and family members without whose sacrifices, whose reminders, and whose participation in the learning process for our graduates have resulted in this culmination program. This year, your role has changed drastically, where we've always believed that the matter of educating our children rests nearly exclusively on our teachers and our staff. This time, you parents, you family members, you who are in the households of our learners have expanded your role and contributed to this wonderful day, wherein finally, our learners are graduating in this culmination exercise. So congratulations, because this year has not been very easy, has not been a picnic for our teachers, for our family members, as well, especially the parents, mothers, fathers, sisters, brothers, and all who have contributed to the achievement of our learners at this time. So, maraming salamat at congratulations, parents and family members. Mas malaki ang role ninyo at this time.
compared to earlier graduation exercises. Secondly, I would also like to greet our teachers, without whose very careful review and careful supervision of the work of our pupils and our learners, this event would not be taking place at all. And so thank you, teachers. Your role has also expanded. In addition to seeing to it that the modules are faithfully followed, the assignments are correctly implemented, and the learners are truly learning, and you have had to deal with new ways of assessing the performance also of the learners. So congratulations, teachers, for enduring, for your patience, for your love for our learners, and your willingness to engage in a way and methods of teaching which are different from those which are used to. Assessment must have been especially difficult for you, especially since you were not able to see most of the time our students in face-to-face meetings, and most of the meetings, of course, were virtual. We'd also like to thank the local government units for their interest, for their cooperation, and for their continuing contributions to the needs of education, even as our children do not go to school. Your donations of material as well as financial resources at this time are most welcome, and your advice has been taken seriously not only by our teachers, by our school officials, but also by our officials in the Department of Education. We continually talk with local government units, especially in times of disaster, in times of great need for classrooms, for space, and for responses to unforeseen emergencies. Thank you, local government units. But of course, most of the congratulatory greetings fall on the deserving graduate. Each and every one of you is truly special. You are different from the other graduates who have passed through the portals of your school. You went to school practically without seeing your teachers, if at all. You went to school with your parents, your mothers and your fathers hovering over your shoulders and seeing to it that you are able to complete your assignments. You are completing your studies at a time when examinations and assessments are different. You are culminating these long months of hard work at this time, even as you have to do family chores, even as you are distracted, and even as your world has turned upside down, and it seems and it appears as if we don't know what the future holds and what will happen next. But you have persevered, and now you are ready to graduate. And therefore, you deserve each and every bit of congratulations from us in the Department of Education, from your parents and family members, your teachers, from the officials in local government, as well as in the parent teachers associations. You deserve each and
every single congratulatory pat on your back, each hug virtually, of course, and each greeting, which I am sure you are also receiving virtually. I don't know if you will remember this event many, many years from now. I have tried to recall myself who our graduation speaker was when I finished high school and when I finished my college studies. All I remember is that the graduation speaker was someone important, someone who was invited because that someone is supposed to give a message. What was more important to us graduates at that time was the excitement of the celebrations, the happiness and the joy of our parents, the sadness of parting from our classmates and from our teachers, and the enjoyment of all the graduation events that usually take place come commencement day. When I was a college student, we had a series of events which were designed to embed in our minds, which were designed to help us remember and not forget our days in college. We would spend one whole day going around the campus, visiting the classrooms, saying goodbye to our teachers, and sharing memories. We would have bonfires to say goodbye to each other. We had baccalaureate services where we committed ourselves to God and we prayed for guidance when we go out into the world. So many celebrations, and the speaker, of course, is the least important and easily forgotten component of the graduation exercise. Nonetheless, I will exert all efforts to share with you what I see are things or issues which a graduate should remember and recall. I have said that you are very special. You are very different. You are pioneering. There has been no other class like your class. There has been no other graduate like you as a graduating student, because you are the very first graduate of the blended learning response to education in the Philippines. And so you ask yourself, what awaits you in the world outside? You can either work, because the kind of curriculum you survived and underwent as a student will enable you to go to work if you wish to go to work. Some of you will proceed to further studies, and this would be a wonderful thing because there are many opportunities for further expanding your knowledge, for further answering and looking for explanations of issues, events that make you curious, especially in science, in technology, and also in the arts. So you can work, you can go to further studies, and perhaps some of you will settle down, hopefully not too soon, so you can pursue what you really want to do. So today, this is why we call this exercise a commencement exercise. It's not the end of our studies.
It's not the end of all our efforts with blended learning, with modules, with floods, with earthquakes, and of course with COVID. It's a commencement of doors opening to you. More doors will be opened because you are a graduate. You can work, you can proceed for further studies, you can help your parents, and you can perhaps look for opportunities to do what you have always wanted to do, whether at work, whether at advanced studies, whether at learning more in science and technology, in mathematics, and in the arts. All of these opportunities are available to you. More doors are being opened. I hope you will select the door which arouses your curiosity, the door which will help you know more about this world, and the door which will allow you to contribute to the development of our country and contribute whatever we can to solve our problems and our challenges. Congratulations once more to each and every one of you. Congratulations to you, parents and family members. Congratulations to you, teachers. When I was chair of the board of Silliman University, each time we had graduation ceremonies during the baccalaureate and during commencement itself, I would cry. I would cry because you are sending out into the world a new batch of graduates, and we want to be sure that what is awaiting them is appropriate. We want to be sure that they are ready for what awaits them when they select which door to open. And so, we tell you, go out to the world, do whatever you want to do. God be with you, and be assured that all of us love each and every one of you. Congratulations. Sa pagkakataong ito, atin namang pakinggan ang mensahe ng ating panrehiyong patnugot, Rehiyon 4A Calabarzon, Dr. Francis Cesar B. Bringas. Malugod na pagbati sa lahat. Ang school year 2020-2021 ay hitik sa mga bagong karanasan para sa ating lahat sa Department of Education na dulot ng pandemyang sanhi ng COVID-19. Naging malaking hamon sa mga guro ang pagtuturo dahil sa mapanganib ang pagsasagawa ng face-to-face na klase. Gayon din sa mga magulang na tumayong gabay sa pag-aaral sa loob ng tahanan, at lalong higit na sa mga mag-aaral na nagsunog ng kilay upang sagutan ang inyong mga modules. Tunay na naging mapanghamon ang nagdaang school year para sa ating lahat na nagsanib puwersa sa hangaring may pagpatuloy ang pagtuturo at pagkatuto ng mga kabataan. Sa aking palagay, naging matagumpay tayo sa layuning may pagpatuloy ang edukasyon kahit pa maraming balakid tayong hinarap sa kagustuhang maitawid ang pag-aaral at may pagpatuloy ang pagkatuto sa loob ng tahanan. Natunghayan natin ang pagkakaisa at pagtutulungan ng mga guro at magulang upang masiguro na sapat at wastong kaalaman at kakayahan ang mapupulot ninyo sa pagsagot ng module at pagsasagawa ng mga performance sa paraang virtual. Kaya naman, angkop ang tema ng pagtatapos ngayong taon na
Kalidad ng edukasyon, lalong patatagin sa gitna ng pandemya. Batay sa mapanghamong karanasan nating lahat. Napatunayan natin na sa pagtutulungan ay makakamit ang layunin na maitaguyod ang pagkakaroon ng kalidad na edukasyon sa ating bagong normal. Kay daming bago at katangi-tanging nakamit at nagawang mga bagay na marahil ay ngayon lamang nating naisagawa. Ito ang dapat nating ipagdiwang, ipagmalaki at ibahagi sa mga darating na henerasyon. Para sa mga nagsisipagtapos at susulong sa mas mataas na antas ng edukasyon, hangad ko na marami kayong mga natutunang impormasyon na linang nakakayahan at talento. Maliban dyan, inaasam ko na maraming magagandang karanasan at kakayahan kayong babaunin sa inyong pagtatapos. Hindi man naging madali ang pagsabay sa agos ng mga hamong dulot ng makabagong normal, hangad ko na sasalubungin ninyo ng may tiwala sa sarili at sapat na kakayahan ang mga hamon ng nagpapagong panahon. Ang inyong mga bagong natutunan, maging impormasyon o kakayahan, ay magsilbi nawang inspirasyon upang patuloy kayong maging sabik sa pagkatuto at uhaw sa kaalaman tungo sa pagkamit ng kalidad na edukasyon sa kinabukasan. Naway patuloy kayong tumubo at lumago hanggang sa makamit ninyo ang inyong minimithiing ambisyon at pangarap sa buhay. Hangad ko na lagi ninyong isa-isip, isa-puso at isa-buhay ang mga mabubuting asal na ibinahagi at itinuro ng inyong alma mater. Gayon din naman, binabati ko ang mga guro at namumuno ng paaralan sa kanilang dedikasyon na maitawid at may pagpatuloy ang pag-aaral ng bawat batang Calabarzon sa gitna ng mga pakikibagay at sakripisyong kanilang hinarap upang magampanan ang kanilang mga tungkulin. Pinapatunayan lamang nito na bawat guro at pinuno ng paaralan ay may taglay na kakayahan at pagmamahal sa kanilang mga mag-aaral. Magbago man ang panahon, handa silang maglingkod sa kabila ng panganib at limitasyon na dulot ng pandemya. Mabuhay kayo, mga masisipag na guro. Pinasasalamatan ko rin ang lahat ng mga stakeholder kasama ang mga magulang na walang sawang gumagabay, nagtataguyod at tumatangkilik ng mga programa at gawain ng Department of Education. Sa mga magulang na nagsilbing guro sa kanilang mga anak ngayong panahon ng pandemya, saludo po kami at humahanga sa inyong sakripisyo at pagtsatsaga na gampanan ang pagiging unang guro sa inyong mga anak. Gayon din sa mga pinuno ng lokal na pamahalaan sa kanilang bukas palad na pagbibigay ng tulong at pag-aambag ng ayuda sa oras ng pangangailangan ng ating mga paaralan at mga mag-aaral. Buong pusong pasasalamat sa inyo. Pasasalamat din ang aking ipinaabot sa lahat ng pribadong kumpanya at mga individual na laging handa sa pag-aabot ng tulong, maliit man o malaki. Amin itong tinatangkilik at pinahahalagahan. Sumainyo ang aming taus-pusong pasasalamat. Tunay nga na sa pagtutulungan at pagkakaisa ay marami tayong makakamit na adhikain at magagawang bagay kahit yaong imposible man. At muli, sa mga magsisipagtapos at susulong sa mas mataas na antas ng edukasyon, dalhin ninyo ang aking pagbati ng maligayang pagtatapos. At naway, ipagpatuloy ninyo ang pagiging mabuti, masipag, at papagmahal sa karunungan at kabutihang asal. Kayo ang buhay na patunay na kayang ipagpatuloy ang edukasyon sa gitna ng pandemya. Mabuhay tayong lahat. Ngayon naman ay ating pakinggan ang mensahe ng ating masipag at mahusay na tagapamanihala sa mga paaralan sa Sangay ng Laguna, Dr. Marites A. Ibanez.
taus-pusong pagbati sa lahat ng completers at mga magsisipagtapos sa mga paaralan ng Sangay ng Laguna. Taong panuruan 2020-2021. Mataas na pagkilala sa ating mga pinuno ng paaralan, mga guro, mga magulang, at mga tagapag-alaga, mga pinuno ng pamahalaan, mga stakeholders, at sa mga mag-aaral na siyang naging sentro ng serbisyong ipinagkaloob ng kagawaran ng edukasyon. Kalakip ang aming pasasalamat sa tulong na ipinagkaloob sa pagtugon sa hamon ng education must continue. Sa ating pagsisikap na maihatid sa bawat isang mag-aaral ang dekalidad na edukasyon, ating isinagawa ang Basic Education Learning Continuity Plan. Kasama niyo kami sa pagtuklas at pagtahak sa mundo ng modular distance learning, online classes, TV and radio-based instruction, or kombinasyon ng mga ito. Ginabayan kayo ng mga programa, ganun din ang mga kinakailangang interbensyon dulot ng kasalatan sa mga kagamitang pang-technical. Tiniyak natin na ligtas at maayos ang bawat isa. At sa inyong sipag at dedikasyon, matagumpay ninyong nakamit ang bunga ng inyong pagsisikap. Ang tema ng pagtatapos, kalidad ng edukasyon, patatagin sa gitna ng pandemya, ay humihikayat sa bawat isa sa pinagkaisang aksyon, collaboration, at komunikasyon para sa kabutihan ng mga mag-aaral ng Sangay ng Laguna. Hindi matatawaran ang pagsisikap at patuloy na pagtuklas ng mabisang paraan upang maihatid ang edukasyon, dekalidad na kinakailangan sa darating na panahon. Ang pagiging matatag at bukas ay inaasahan sa bawat isa. Ang pagtatapos ay simula ng pinakabagong pakipagsapalaran. Hangad ko na isa sa buhay ng bawat isa ang mga kaalaman, kasanayan at kabutihang asal na natutuhan mula sa inyong paaralan. Isabuhay ninyo ang magandang pag-uugali, ang pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Kayo ang mga bagong sibol ng lumalagong Laguna. May puso, may kusa at may determinasyon. Binabati ko kayo sa makasaysayang araw ng inyong pagtatapos. Sa huli, nais kong hiramin ang sinabi ni St. Francis. Start by doing what is necessary and do what is possible, and suddenly, you are doing the impossible. Muli, maligayang bati sa inyong lahat. Patnubayan tayong lahat ng poong may kapal. Sa pagkakataong ito, ating pakinggan ang mensahe ng ating punong lalawigan, kagalang-galang Ramil L. Hernandez. Magandang araw po sa ating lahat. Binabati ko ang mga makisipagtapos sa taong 2020-2021. Saludo po ako sa inyo dahil sa kabila ng matinding kahirapan, dulot ng pandemya, ay nakarating kayo sa hindi malilimutang araw na ito ng inyong buhay. Maraming salamat sa sakripisyo ng mga magulang at mga guro upang maayos na matawid kayo sa inyong pag-aaral hanggang sa puntong ito.
Hindi madali ang sitwasyon natin ngayon. Malaking adjustment ang kinakailangan gawin ng lahat para sa new normal at bagong setup ng bawat paaralan, pang-pribado man o pampubliko, upang maayos na maitaguyod ang inyong pag-aaral ng may mataas na kalidad pa rin. Ang dekalidad na edukasyon ay karapatan ng bawat mamamayang Pilipino, kung kaya't nararapat lamang na nakatuon ito sa pangangailangan ng mga mag-aaral anuman ang estado sa buhay. Ito ang mataas na kalidad ng edukasyon na angkop at accessible para sa lahat. Dahil responsibilidad natin na protektahan at itaguyod ang karapatan ng ating mamamayan, ay nararapat lamang na mabigyan kayo ng dekalidad na edukasyon. Karapatan nyo na matuto ng tama at mabigyan ng sapat na karunungan upang maging handa sa anumang uri ng hamon ng buhay, upang maging economically productive para sa masaganang buhay, at upang maging aktibong katuwang para sa isang mapayapa at demokratikong lipunan. Malaking hamon ito, ngunit iyan ang hangarin na nais nating makamtan para sa lahat ng kabataang mag-aaral ng lalawigan. Sa tulong at malalim na commitment ng bawat isa, hindi malayong mabigyan ito ng katuparan. Sa mga magsisipagtapos, hangad ko ang inyong tagumpay. Ipagpatuloy ang pagkamit ng inyong mga pangarap. Pag-ibayuhin pa ang inyong kaalaman at karunungan, dedikasyon at determinasyon upang ganap na maging handa sa inyong hinaharap. Dekalidad na edukasyon na may matatag na paninindigan ng pamahalaan, ang patuloy naming commitment para sa lahat. Maraming salamat po and congratulations. Rise High Dekalidad na Edukasyon, Rise High, Laguna. Ngayon naman ay ating pakinggan ang mensahe ng ating masipag na Vice Governor, walang iba kundi si Kagalang-galang Catherine C. Agapay. Magandang Laguna po sa ating iginagalang na Secretary Leonor M. Briones, Regional Director Francis Cesar Bringas, our SDS Ma'am Marites Ibanez, our ASDS Ma'am Lane Carpio at Elvira Katangay, mga PSDS, mga guro, mga magulang at mga magsisipagtapos, magandang araw po. Tanggapin po ninyo ang pagbati ng inyong Vice Governor Karen Agapay, kasama na ang ating mga bukal sa Sangguniang Panlalawigan ng taus-pusong congratulations sa bawat isang narito ngayon. Una ay sa Panginoon Diyos sapagkat sa haba ng pandemya ay hindi po niya tayo pinabayaan, kung kaya narito tayo na safe at healthy kasama ang ating mga mahal sa buhay. Pangalawa ay sa ating opisyales ng DepEd at sa ating mga guro na humarap sa matinding challenge na nagresulta sa modules at distance learning. Pangatlo, sa ating mga magulang na nagsilbing kaagapay ng ating mga kabataan sa kanilang online learning. Tagakuha at tagahatid ng modules ng kanilang mga anak, meron nga dyan tagahanda pa ng merienda. At higit sa lahat, sa ating mga kabataan na magsisipagtapos sa araw na ito, hindi biro ang inyong pinagdaanan para lang marating ang araw na ito. Darating ang panahon, lilingon tayo at maaalala natin ang araw na ito at masasabing hindi lang tayo graduates, kung hindi survivors din tayo. Umasa po kayo na ang pamahalaan panlalawigan sa pangunguna ni Governor Ramil Hernandez ay patuloy na susuporta sa mga programa ng DepEd at ng ating mga kabataan. Again, congratulations and God bless po. Ngayon naman, bigyan natin ng mainit na pagtanggap ang ama ng ating punong bayan, ang ating The Working Mayor, Kagalang-galang Edgardo A. Ramos. Magandang araw po sa inyong lahat. Sa ating pong District Supervisor, Ma'am Flora Rangkap.
sa lahat po ng school heads, sa lahat po ng mga guro ng atin pong paaralan, sa mga magulang po, lalo tigit po sa mga completers at mga magsisipagtapos mula elementarya, sekundarya at senior high school dito po sa bayan ng Pila. Isang makasaysayang araw po dahil tayo po ay nandito ngayon at haharapin ang panibagong yugto ng ating buhay estudyante. Sa mahaba pong panahon ng pakikipaglaban natin sa pandemya, nakita ko po at naramdaman ang sindi ng pagnanais ng ating mga batang Pilenyo na makatapos sa kanilang pag-aaral. Palakpakan po natin ang ating mga guro, palakpakan po natin ang ating mga magulang, lalo tigit, papurihan po natin ang mga estudyanteng batang Pilenyo sa kanilang pong pagsisigsa para po maabot ang kanilang nais sa kanilang pag-aaral. Mahirap po ang laban natin sa pandemya. Subalit, dala po ng pangangailangan at malayong pananaw ng edukasyon ang tanging solusyon para makatulong iangat ang antas ng ating kabuhayan. Tayong lahat ay nagsisikap para ito ay ating makamit. Sa bahagi po ng ating pamahalang bayan, bagamat mahirap, pero kaya po nating pagtulong-tulungan na iangat ang mga batang ito para po matamo nila ang pinakamaganda at pinakamataas na kalidad ng edukasyon dito po sa bayan ng Pila. Hindi po tayo titigil dahil ang pangarap po ng inyong punong bayan ay magkaroon ng isang bayan na matatag, matibay at ang tanging solusyon lamang po dito ay mapagtapos natin ang mga batang Pilenyo para po sila ay mabigyan natin ng magandang kinabukasan tungo po sa kaunlaran hindi lamang po ng kanilang pamilya kundi po ng buong bayan ng Pila. Ito po ang aking pangarap at saluhan po ninyo ako at pagtulong-tulungan po natin tuparin ang pangarap ng bawat isang bata, bawat isang magulang at ng aking pong pangarap para po sa kaunlaran ng ating pong bayan. Ngayon po, patuloy po natin pagtulong-tulungan kung paano po natin pagsisikapan sa panahon po ng pandemya na itawid ang matibay na pundasyon ng edukasyon ng mga batang Pilenyo. Mabuhay po tayong lahat, mabuhay ang mga guro, mabuhay ang mga magulang, lalo tigit, mabuhay ang mga batang Pilenyo. Maraming salamat po at sana po patuloy tayong basbasan ng ating pong may kapal hanggang maabot natin ang ating pangarap na tagumpay dito po sa ating bayan. Mabuhay po tayong lahat. At para sa pagpapakilala sa mga magsisipagtapos, narito muli ang aming punong guro, Ginoong Arnold L. Ilaw. At susundan naman ito ng pagpapatunay sa mga magsisipagtapos na gagampanan ng aming masipag at mahusay na tagamasid Pampurok, walang iba kundi si Dr. Florentina C. Rancap. At susundan naman ng pagpapatibay sa mga magsisipagtapos na gagampanan naman ng tagapamanihala ng mga paaralan sa Sangay ng Laguna, walang iba kundi si Dr. Marites A. Ibanez. Pinagpipitaganan naming pansangay na tagapamanihala ng mga paaralan sa Laguna, Dr. Marites A. Ibanez. Pansangay na tagamasid Pampurok ng Pila, Dr. Florentina C. Rancap. Ikinararangal ko pong iharap sa inyo ang 45 na batang lalaki at 49 na batang babae na may kabuang bilang na 94 na batang magsisipagtapos sa paaralang elementarya ng Linga sa taong panuruan 2020-2021. Kasiyasya po nilang natupad ang mga kinakailangan sa pagtatapos ng kurikulum pang-elementarya na itinakda ng Kagawaran ng Edukasyon para sa paaralang elementarya ng Republika ng Pilipinas.
Hinihingi ko po ang pagpapatibay ng kanilang pagtatapos. Pinagpalang araw po ang bati ko sa lahat. Iginagalang naming pansangay na tagapamanihala ng mga paaralan ng Sangay ng Laguna, Dr. Marites A. Ibanez. Sa kahilingan po ng pinuno ng paaralan ay kinikilala ko bilang taga-Masid Pampurok ng Distrito ng Pila na ang mga mag-aaral sa Baitang 6 na ngayon ay naririto ay kasiyasiyang nakatugon sa mga kinakailangan para sa kurikulum pang-elementarya na itinakda ng Kagawaran ng Edukasyon. Idinudulog ko po sa inyo ang pagpapatunay na sila ay karapat-dapat na magpatuloy sa susunod na antas, ang Junior High School ng K-12 Basic Education Program. Magandang araw po sa ating lahat. Batay sa pagpapakilala ng punong guro at batay sa pagpapatunay ng taga-Masid Pampurok na kayong mga completers at mga magsisipagtapos ay kasiyasiyang nakatupad sa mga kinakailangan sa pagtatapos ng kurikulum na pang-elementarya, junior high school at senior high school na itinakda ng Kagawaran ng Edukasyon para sa mga paaralan sa ilalim ng Republika ng Pilipinas. Kung kaya't sa bisa ng kapangyarihang iginawad sa akin bilang pansangay na tagapamanihala ng mga paaralan sa Sangay ng Laguna, ay formal kong pinagtitibay ang inyong pagtatapos ngayong araw na ito. Binabati ko kayong lahat, 10 ng inyong mga magulang. Mula po sa Grade 6 Bonifacio, narito po ang mga batang mag-aaral na tatanggap ng katibayan ngayong taong paturuan 2020 to 2021. Ian Razel S. Abad, King Joseph D. Aguirre, Mark Shelo Ambrosio, Ern Justin B. Cornista, Mark Giselle D. Darang, Jefferson G. Fernandez, Christian Amard V. Flores, Kyle G. Molimutin, Stephen John B. Ferres, Prince Gian J. Pilias, Mario A. Puertas Jr., Don Carlos D. Pulion, John Carlo R. Ramos, Ryan M. Ramos, Mark Johnson G. Rongabilia, Rayleigh Johan Abude, Miles B. Alanggilan, Chanel Kim M. Alarcos, Aliyah Jade G. Basmayor, Mashal Rob A. Bautista, Daniela Margaret Cuenca, Hart Denise D. Dia, Andrea Fesi Dulay, Cian Espinosa, Mika Joy M. Espinoza, Sophia Bianca R. Hoya,
Angel Lori, Jemina Luis R. Masaclao, Salisha Nina P. Natividad, Jana Angela M. Pilias, Saiza P. Pobleto, Maria Lemor A. Rañada, Jocelyn T. Reyes, Rochelle Ann A. Trinidad. Magandang umaga po sa inyong lahat. Narito po ang mga batang magsisipagtapos at tatanggap ng katibayan mula po sa ika-6 na baitang Pangkat Jacinto, Panuruan 2020-2021. King Miguel K. Ambrosio, Mar Vincent D. Ambrosio, John Raymart S. Burgos, Rysel Benz D. Datay, Kail Arshad D. De Leon, Chris Dave E. Elona, JV G. Escobel, James Isaac H. Estrella, Chan Ersha B. Gliane, Avery E. Maderaso, Ezekiel Sebastian A. Maquinta, Juan Miguel D. Morales, John Michael P. Obriado, Sian Lester C. Santos, Ezekiel Alexis V. Sayat, Nel Matthew B. Torres, Jos Andrew L. Villegas, Chloe Greya C. Basilan, Princess Nicole F. Bautista, Maria Concepcion A. Capulong, Keira Ann R. Enriquez, Chelsea Colleen D. Escobel, Rhea Jane M. Gascon, Queen Sabrina A. Galido, Lian S. Javier, Kerden K. Losa, Mary Felicity R. Manlangit, Gwyneth Star C. Marasigan, Janelle R. Martinez, Rhea Joy M. Quimado, Jonalyn Rabosa, Kathleen May B. Santayana, Cyril Jean B. Semando. Magandang umaga po sa inyong lahat. Narito po ang mga bata magsisipagtapos na tatanggap ng katibayan mula sa baitang 6, Pangkat Diwa sa Panuroang 2020-2021. Bryce Daniel D. Abelio, Jerome R. Arizobal, Daniel Ralph A. Buenaventura, John Joshua F. Bueta, John Dominic M. Calatrava,
John Paul M. Castillo, Byron Justin L. Cruz, Dean Anarchy A. Desir, Renz Carly M. Edroso, Chop Yuan L. Garcia, Lance Nathan C. Jacinto, Giancarlo A. Portillo, Marco Paulo R. Tumambing, Alia Isabel M. Abanyo, Ernaline Ibon V. Alden, Princess Arcel C. Aragon, Lourdes Elaine D. Awitan, Junil April E. De Leon, Zaira Mitch S. Esperida, Daphne R. Estanislao, Shane Ann P. Galvez, Franzel H. Lacadin, Atina Janine A. Reyes, Lara Nicole S. Reyes, Carla Tandang, Angela Uriel S. Trinidad, Mary Leanne K. Trinidad, Mula po sa Linga Elementary School, amin po ang karangalan na ipakilala sa inyo ang ating panauhing tagapagsalita. Siya po ay anak ni Ginang Anisha Cabantog Ponce at ipinanganak noong August 1974. Minsan pa ang ating mahal na paaralan ay naging bahagi sa paghubog ng kanyang edukasyon sapagkat nagtapos siya dito sa ating paaralan ng elementarya noong 1987. At nagtapos naman ang sekundarya sa Maulawin National High School noong 1991. At nagtapos naman ang kursong Bachelor of Science in Midwifery sa Balian Community College noong 1994. Nakapag-aral din siya ng kursong RHCW bilang isang scholar through government grant programs in which all tuition fees and living allowances were included. Nag-aral din siya sa Langara College of British Columbia, Canada. Isa na siyang registered healthcare worker. Nakapagtrabaho siya bilang isang registered midwife sa Unson Pagsanghan Hospital noong 1994 hanggang 1996. Nagtrabaho din siya bilang isang nursing aide sa Mount St. Joseph Hospice, Singapore noong 1996 hanggang 1998. Nagtrabaho din siya bilang isang dental at nursing aide sa St. Andrews Hospital, Singapore noong 1998 hanggang 2000. Mula 2005 hanggang sa kasalukuyan ay isa siyang registered healthcare worker at isang frontliner sa Vancouver Coastal Health UBC Hospital, Canada. At siya ay isa ng Canadian citizen at kasalukuyang naninirahan sa Vaness Avenue, Vancouver, Canada. Mga minamahal naming mga magulang, mga mag-aaral at mga panauhin, ang ating pong panauhing tagapagsalita, walang iba kundi si Alin Cabantog Ponce. To our beloved Division Superintendent, Dr. Marites Ibanez, to our well-respected District Supervisor, Dr. Florentina Rancap, to the ever-competent Principal of this prestigious elementary school,
Mr. Arnold Ilaw, to the hardworking faculty members, distinguished guests, parents, and to you, grade 6 completers, a blessed and fruitful day to all of you. My dear completers, today is a very special day as you commence your year of study and the completion of your basic education. This moving up ceremony is not just a simple event, but this is a remarkable one because you went through a different learning setup, the one called modular distance learning. I know you encountered a lot of challenges dealing with it, many crying times, and yet you surpass it and you survive. Indeed, your hard work and patience in those trying times had finally paid off, and I commend you for that. What you've been through for a year of studying under the new normal due to this COVID-19 pandemic surely brought you memorable experiences, so consider those experiences as learning that will give you more strength and determination to move forward in achieving success. The theme of these commencement exercises, kalidad ng edukasyon, lalong patatagin sa gitna ng pandemya, may seem very simple, yet it made a great impact on every individual because it focuses on the quality of education that every Filipino, especially younger generations like you, should achieve despite of the challenges that we are all experiencing right now. You are very lucky because you acquired such an excellent education from one of the best school in town, our alma mater, Linga Elementary School. Looking back to my own experiences, as a student your age, I also passed through some rough roads and tough times. I cried a lot because I had a hard time studying alone because my mother was too busy earning a living to support me. But that did not stop me from studying hard. I was very determined to complete my education because I want to fulfill my dream of becoming successful someday. With that, I succeeded and I am already enjoying the fruit of my hard work. Though being a frontliner is such a risky job, especially these days, I do not fear. Instead, I am more determined to do my job, for I know I could help a lot of people. I know you also have your own ambition and dreams in life, so go on with it. It is free and limitless. Make it your own guide to achieve something great in life. But do not hurry, just be patient and trust God. And everything will be in place at the right time. Believe it will happen. I am a living example to that. Moreover, I would like to congratulate everyone,
especially the parents of our completers, for without your utmost support to your children, they wouldn't be able to make a step closer to their goals. And to you, dear students, my prayers and good luck as you face a more realistic life ahead of you. Just keep in mind that the real challenge you will face is not what you have come to know for the past 6 years, but to take all that you have gained and mold it to whatever your future awaits. And that is not to forget and move on, but to cultivate and move forward. As my favorite author, Maya Angelou, once said, ask for what you want and be prepared to get it. You are all capable of achieving your dreams. So be happy, be healthy, be always guided by this. Do what you love. Pursue your passion and excel in what you do. Make your parents, your teachers, and everyone around to be proud of you. I am certain that all of you will come back as well-accomplished and successful individuals. Again, thank you very much. Congratulations, good luck, and God bless us all. Narito naman po ang mga batang nagkamit ng may karangalan at may mataas na karangalan mula sa baitang 6, pangkat diwa sa panuruan 2020-2021. Alia Isabel M. Abanyo, may mataas na karangalan. Lourdes Elaine D. Awitan, may karangalan. John Paul M. Castillo, may karangalan. Yunil April E. De Leon, may karangalan. Daphne R. Estanislao, may karangalan. Lance Nathan C. Jacinto, may karangalan. Lara Nicole S. Reyes, may karangalan. Angela Uriel S. Trinidad, may karangalan. Narito po ang mga batang mag-aaral mula sa Grade 6 Bonifacio na nagkamit ng may karangalan ngayong taong panuruan 2020 to 2021. Chanel Kim M. Alarcos, may karangalan. Alia J. G. Basmayor, may karangalan. Mark Giselle D. Darang, may karangalan. Heart Denise D. Dia, may karangalan. Andrea Fe C. Dulay, may karangalan. Mika Joy M. Espinoza, may karangalan. Christian A. Mard V. Flores, may karangalan. Sophia Bianca R. Hoya, may karangalan. Kyle G. Malimutin, may karangalan.
Jemina Luis R. Masaklao, may karangalan. Salisha Nina P. Natividad, may karangalan. Prince Gian J. Pillas, may karangalan. Zaiza B. Poblete, may karangalan. Don Carlos D. Pulyon, may karangalan. Jocelyn T. Reyes, may karangalan. Narito naman po ang mga batang nagkamit ng may karangalan mula po sa ika-6 na baitang Pangkat Jacinto, Panuruang 2020-2021. Princess Nicole F. Bautista, may karangalan. Keira Ann R. Enriquez, may karangalan. Chelsea Colleen D. Escobel, may karangalan. Queen Sabrina A. Gelido, may karangalan. Lian S. Javier, may karangalan. Janelle R. Martinez, may karangalan. Kathleen May B. Santayana, may karangalan. Ezekiel Alexis V. Sayat, may karangalan. Cyril Jean B. Semando, may karangalan. Nel Matthew B. Torres, may karangalan. Ngayon naman ay ating pakinggan ang talumpati mula sa mag-aaral na nagkamit ng pinakamataas na karangalan ngayong panuruang 2020-2021 mula sa Baitang Aning Diwa, walang iba kundi si Alia Isabel M. Abanyo. Before I start telling stories about my journey in primary school, I would like to greet first our district supervisor, Mrs. Florentina C. Rancap, our dear school principal, Sir Arnold L. Ilaw, our honorable guest speaker from Vancouver, Canada, Ms. Eileen Cabantong Ponce. Teachers, schoolmates, and fellow graduates, good morning. It is a privilege to be speaking here on behalf of all the students who would like to express their gratitude for all the support and efforts you've been giving us despite the circumstances. 8 years ago from now, I've been standing on the same spot where I'm delivering my speech as pinaka-namumukod-tanging mag-aaral sa taong 2011 to 2012, at a very young age of 3. When I entered kinder school, I became the most outstanding pupil of our Little Friends Kindergarten, year 2013 to 2014. Having those achievements made me more inspired to achieve what I have now. As we confront almost hourly news reports about rising cases of coronavirus, the additional measures to restrict exposures to the threat of this insidious virus hindered us to have a quality education. But in spite of this pandemic, we are still inspired to study hard by reaching out and striving hard to have a good quality education. With the help of our dear parents who took time and effort to explain everything to us, and also our beloved teachers who attend our needs by using remote platforms and strengthening the quality of education amid of COVID-19 pandemic. As an individual, you have to set your goal at your young age.
Dream high, aim high. Surely it will lead you to success. My hardworking parents, Mrs. Janice Malabrigo Abanyo and Mr. Anthony Nangisa Abanyo, who believes in the saying, di pwedeng okay na yan, o tama na yan. Do your best and be the best that you can. Thank you, Mommy and Daddy, for all the love, support, motivations, and believing that I can. To my family and friends who inspires me a lot to achieve my goals, I will surely miss you all. To my teachers, advisor, Miss Julie B. and Gapas, thank you, Ma'am, for believing in me. My fellow graduates, always remember that there is no elevator in success. You have to take a single step off the stairs. Take one step at a time. And start now. To my Linga Elementary School family, I promise to make you more proud. Again, congratulations, graduates of 2020 to 2021. Ngayon naman ay ating pakinggan ang ating mga mag-aaral para sa panunumpa ng nagsipagtapos sa pangunguna ni Angela S. Trinidad, isa sa mga mag-aaral na may karangalan. Panunumpa ng nagsipagtapos. Ako'y nanunumpa ng buong katapatan na pag-iingatan ko ang katibayang ito na ngayoy hawak ko. Sapagkat ito ang sagisag ng aking pagpupunyagi at pagpapasakit. Sa paglabas ko, sa bakulo ng paaralang ito, at saan man ako makarating, ay gagampanan ko ang tungkulin ng isang mabuting mamamayan. Ako'y nananawagan sa Panginoong Diyos na naway bigyan ako ng mahabang buhay upang makapaglingkod sa Kanya at sa bayan. Kaya, tulungan niyo po ako, Diyos ko. Mga minamahal naming mag-aaral, ang graduation na ito ay isang hakbang nyo lamang tungo sa landas sa pagkamit nyo ng inyong mga pangarap. Naway ang mga aralin at aral na natutunan nyo sa inyong alma mater ay lagi nyong isabuhay. Sa pagkakataong ito, ating pong pakinggan ang mga nagsipagtapos para sa kanilang awit ng pasasalamat. Inalay mo ang buhay mo para sa kapwa-tao. Mahirap man, tuloy pa rin ang iyong laban. Iniwan ng tahanan upang paglingkuran ang bayan. Di alintana ang mapapala sa di makitang banta. Dakila ka, bayani ka, pinasan mo ang hirap para sa iyong bansa. Kayo ang aming yaman at karangalan. Ito'y aming isisigaw kahit saan. Dakila ka, bayani ka,
nag-aalaga't kumakalinga. Anumang paniniwala, anumang kulay nila, nagkakaisa sa pagtulong sa kaligtasan ng iba. Dakila ka, bayani ka, binasan mo ang hirap para sa iyong bansa. Kayo'y aming yaman at karangalan. Ito'y aming isisigaw kahit saan. Dakila ka, bayani ka, isang umaga'y darating, mundos lilipas din. Tayong team na dalangin, aming hiling para sa iyo. Dakila ka, bayani ka, binasan mo ang hirap para sa iyong bansa. Kayo ang aming yaman at karangalan. Ito'y aming isisigaw kahit saan. Dakila ka, bayani ka, Pilipino ka. Ngayong tayo ay nasa New Better Normal School Year at gumamit ng remote learning modalities dahil sa pandemyang ating nararanasan, ang isa sa naging pinakamatibay at mahusay nating katuwang sa pagkatuto ng ating mga mag-aaral ay ang ating mga magulang. At ngayon, upang magbigay ng mensahe ng pasasalamat, tinatawagan ko po ang aming masipag na GPTA President, walang iba kundi si Ginang Maritel D. Dia. Magandang araw po sa ating lahat. Lubos po ang aming pasasalamat sa Panginoon at naging matagumpay ang pagdaraos natin ng virtual graduation para sa elementarya. Malaking kasiyahan po sa mga bata ang mabigyan ng pagkilala ang kanilang mga pagsisikap para matugunan ang mga gawaing hinihingi ng paaralan. Malaking hamon sa mga bata ang makasunod sa mga araling itinakda sa kanila habang nasa labas sila ng eskwelahan. At hindi ito may sasakatuparan kung walang paggabay ng mga magulang. Kung kaya't nagpapasalamat din ako sa mga kapwa ko magulang, ganun din sa punong guro at mga gurong sumubaybay, kayo ang nagsilbing tanglaw sa patuloy na pag-aaral ng mga bata sa kabila ng pandemya. Binabati ko rin ang mga batang nagsisipagtapos at sana'y marating ninyo ang inyong mga pangarap. Para po sa ating mga pabatid, ang tentative opening of classes for school year 2021 to 2022 ay sa August 23, 2021. At mag-umpisa po ang ating Brigada Eskwela sa August 2 hanggang September 2, 2021 na may temang Bayanihan para sa Paaralan. Inaanyayahan po ang lahat na makilahok
para sa paghahanda sa ating susunod na school year. To be announced po ang issuance ng ating report cards at diploma. Lagi lamang pong mag-update sa ating official Facebook page, DepEd Linga, at sa ating private group, Linga ES Graduating Class 2020-2021. Patuloy lang po na mag-update din sa ating mga GC. Tuloy po ang pagkatuto ng ating mga mag-aaral sa kabila ng pandemya. Muli, mula po sa Linga Elementary School, sa mga nagsipagtapos at sa mga magulang, maligayang pagtatapos po. Naway ang pagpapala ng ating puong may kapal ay laging sumaat. Hangad po naming lahat ang inyong tagumpay. Mula po sa Linga Elementary School, kami po ay lubos na nagpapasalamat sa lahat ng nakiisa at dumalo sa palatuntunan ng pagtatapos ngayong panuruang 2020-2021. Buong puso din po kami nagpapasalamat sa lahat ng nakibahagi upang mapagtagumpayan natin ang panuruang ito. Digmaan sa gitna ng ambihan, ang kalaban ay kahirapan. May digmaan sa gitna ng habagat, ang tanday taong hindi makaangat. Bagamat maraming na ang nag-alay ng dugo, landas at tulong, ang bayan raw hanggang ngayon naliligaw at nalilito. Ang paraan, ang sino, ang ano, ang sala na kanino. Sa akin sa'yo, ang kalaban lang ba natin ay anino? Ang kalaban lang ba natin ay anino? Nila natin ninyo, kaninong anino? 150 taon sa isang punto lang nagkasundo, na tayo pa rin daw ay mahirap, kapos daw ang ginto. Ang paraan, ang sino, ang ano, sagot ay na kanino. Sa akin sa'yo, ang kalaban lang ba natin ay anino? Ang kalaban lang ba natin ay anino?